Hello po. Maray na hapon po. Ika po si Nanay Socorro po. Ano po? Ning ano po, Nay, hali po ako Nay sa J Company. Ayo po. Employee po ako kang J Company Nanay. Tapos, paigdi po kaya ako iga po ning package si Ma'am Jennifer po. Tama po. Opo. Ma'am Jennifer Socorro po. Hali pong Canada. Ay, salamat. May package po, ma'am. Pero ning sabi niya po, ma'am, sa company mo po kayo, may tigko-compute mi po kung pera sa shipping fee. Tahali po akong Sorsogon. May shipping fee po, ma'am, na 1,000 po. Ay, hello! Hello! Nandyan pala kayo mga ka-JFS! Kumusta? Alam niyo ba kung bakit napapakanta ko ngayong hapon? Kasi ang theme ng ating car trunk ngayon ay tungkol sa pagmamahal ng isang anak para sa kanyang nanay. Kaya naman, nako, nalalabas naman ang talent natin sa pagkakanta mga ka-JFS para yun sa inyo. Dahil ngayong hapon, muli na naman ninyong makakasama ang JFS Petals and Services dito sa Gainza, Camarines upang surpresahin ang isang maswerteng nanay na magse-celebrate ng kanyang ika-76th birthday. At muli ninyong makakasama ang inyong lingkod. This is host Nashil aka Ate Mitch, your JFS Sweet Surprise Ambassadress. At samahan niyo ako na maghatid ng good vibes at sa halo-halong sorpresa. At nabanggit ko nga kanina, ang team ng ating car trunk ay pagmamahal ng isang anak sa kanyang nanay. Sino kaya ang maswerteng nanay na ito? Pero bago natin siya makilala, alamin muna natin kung ano ang mga perfect na regalong ihahandog natin sa kanya. Let's go! Nandito sa aking likod, syempre. Meron dito Raffles cake. Syempre, hindi rin mawawala ang message ng mga taong magpadala nito. Ang aming big bubble balloon. At syempre, mga ka-JFS, ang fresh na bouquet flower na ito na merong tumataginting na 10,000 pesos. At syempre, ano kaya ang susunod nating trivia mga ka-JFS? Ano naman kaya ang iti-trivia ko? Mukhang naubusan na ako ng trivia. Alam niyo ba kung saan nagsimula ang mga fresh na bouquet flowers na ito? Ayon sa aking research, nagkandak talaga ako ng research, nagsimula ito sa ancient Egypt. Ang formal floral arrangement ay nagsimula sa Old Kingdom noong 2500 BCE. At alam niyo ba kung anong unang bulaklak na ginawang bouquet? Hindi ito roses at hindi rin ito sunflower, kundi ito ay lotus. Ayun mga ka-JFS, kung meron kong gustong malaman, i-comment mo lang dyan sa baba at sasagutin namin yan sa susunod naming car trunk surprise. Marami pang packages at marami pang mga regalo kapag ni-like, sinubscribe at pinawan nyo kami sa aming social media account. Don't forget to follow us on Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create, we captivate. Kaya ano pang inaantay natin? Tara na, kumanta na tayo at pumunta na tayo dito sa Gainza, Camarines and JFS na yan. So kasalukuyan na po kaming nandito sa Cagbunga, Gainza at kasalukuyan po namin hinahanap ang bahay ni Nanay Socorro at hindi po namin alam, hindi po namin siya makuha. So tulungan niyo po kami. Nawawala na yata kami. Subscribe kayo. Kami. Daanan ito. Ito na kami ngayon. Look at that. Ayan si Nanay. Ayan si Nanay. Hello po. Maray na hapon po. Ika po si Nanay Socorro po. Ning
ano po, hali po ako na sa J Company. Ayun po. Employee po ako kang J Company, nanay. Tapos, paigdi po kaya ako iga po ning package si Ma'am Jennifer po, tama po. Ma'am Jennifer Socorro po. Hali pong Canada. May package po, ma'am. Pero ning sabi niya po, ma'am, sa company mo po kayo, may tigko-compute niyo po kung pera sa shipping fee. Hali po akong Sorsogon. May shipping fee po, ma'am, na 1,000 po. Ayun po. Kuanan ko na lang po, ma'am, sa shipping fee. Tapos, may papapirmahan po ako doon sa sasakyan. Anong po ako po, ma'am? May shipping fee po kaya, ma'am, na 1,000. Ayun po. Yan saan po yan, ma'am? Yan po naman, ma'am. Taday po kayo igo sa sasakyan. Sige na po, ma'am. Ayun po. Di ka na po nagkalaon. Sige lang po, ma'am. Ang harong po, ini po. Ayun po, ay, badal po kita sa luwas para po sa Tapos po, nanay, papapirmahan ko po, tapos si shipping fee po na 1,000. A few moments later. Po sa Canada, iba po digay mga kaldero, kawali, mga concrete, po kaya. Papatay po sa inyo ni nanay Jennifer, ay ni Ma'am Jennifer. Hindi ka na po na. Dakol po pating mabirit-bit yung mga kawali, kaldero. Excited ka na po na sa package? 1, 2, 3, go! Happy birthday, Nanay Socorro! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you po. Happy birthday, Nanay Socorro! Happy birthday, man, ma'am. Kumusta po kayo? Okay lang po. Napakabait niyo po yung sinabihan kung meron kayong package. Hindi po kayo nag-atabiling isama po kayo. So, Nanay, happy birthday po! Ilang taon na po kayo, Nay? 76 po. 76 na po, hindi halata. Fresh na fresh si Nanay. Isang cartwheel nga po dyan. Joke lang, Nanay. Joke lang. So, Nanay, dahil po birthday mo, meron pong munting handog na regalo sa iyo yung anak na si Ma'am Jennifer Socorro. Siyempre, Nanay, dahil ikaw po ang aming reyna ngayong hapon at ikaw po ay nakapula, ikaw po ay bibigyan namin ng isang sash na may nakasulat na Happy Birthday! Salamat, Ayan! Ang ganda-ganda ni Nanay pag nakasash na siya. Siyempre, Nanay, hindi po kompleto ang ating birthday celebration kung walang raffles cake, Nanay, para sa inyo po ito. At syempre po, meron ka rin pong matatanggap na bubble balloons na mula sa JFS. At syempre, Nanay, ito pang gusto kong hawakan nyo. Nanay, meron ka po fresh flower bouquet plus tumataginting na joke lang, 10,000 pesos! Nanay, para sa iyo po ito. Hawakan niyo po. Palakpakan natin si Nanay. Ang dami-dami pera. At syempre po, Nanay, masaya po ba kayo ngayong hapon? Opo. Masayang masaya. At Nanay, dahil masaya po kayo ngayong hapon, sino po ang kasama niyo sa bahay, Nanay? Dalawa pong ako. Dalawa Isang lalaki, isang babae. May asawa pa po kayo, Nanay? Wala pa po. Wala Wala na po akong asawa. Wala ka na. Sabi nila wala pang asawa, naghahanap pa si Nanay. Fresh na fresh pa si Nanay. So, joke lang daw, pero baka naman, di ba, Nanay? So, nandito po ba, Nanay, yung apo nyo? Meron ka po bang anak na kasama pa po sa bahay? Ito po. Matyan na eh, sir. Ayan, lapit ka dito, ma'am. Lapit ka dito, ma'am. Ang isang ama ay ako po Ang babae. nag-iisang Ang isang apo. lalaki natatrabaho po. Nagtatrabaho po. Halika dito, ma'am. Kumusta po? Magandang hapon po. Ano pong pangalan niyo, ma'am? Hazel po. Hazel. Ma'am Hazel, nakulang ako. Ano po, tama po ba, Hazel? Eh, sir. Yun po, Okay. tama. Pang-ilang apo po kayo ni Ma'am Socorro? Hindi ko po alam. Ba't madami ba? Malaking pamilya? Okay. Ang dalawa yung lalaki. Wala po sa Yes. Lapit ka po dito sa amin, ma'am. Ma'am, ngayon nagsi-celebrate po yung Lola ng 76 na. Naku, hindi halata na 76 na si Nanay, ha? Ano po yung message mo para kay Nanay? Happy birthday po.
Ang haba-haba naman ng message mo. At very meaningful naman ang message mo. Meron ka pa bang, pwede mo pa bang iklian pa yon? Ayun na lang. Lagi na lang happy birthday. So happy birthday daw nanay mula kay Hazel, ang iyong apo. At nanay, yan po ay handog sa inyo ng mahal yung anak na si Ma'am Jennifer Socorro. Meron ka po bang naisabihin sa kanya? Nanonood siya ngayon? Pasalamat po ako sa anak kong yun. Kahit na nasa malayo siya, hindi niya po nakakalimutan. Yes po. Ilang taon na po ba si Ma'am Jennifer sa abroad? Ay, matagal na. 15 Matagal na po. po. Dalaga pa po ba si Ma'am Jennifer? May anak na pong isa. May anak na po. Nandun din po sa Opo, nandun po sa Canada. Matagal na po pala siya sa Babae po, 5 buwan. 5 buwan. So ano po, matagal na po siyang wala dito talaga sa Gainza. Matagal po. Dalaga pa siya, wala na dito. Talagang naghanap buhay na po siya. Ano po? At dahil nanay, si Ma'am Jennifer ay nasa abroad, pero hindi yun hadlang. Dahil po sa puntong ito, meron siyang naisipahatid na mensahe para sa inyo nanay. So pakinggan niyo po ang mensahe sa inyo ni Ma'am Jenny. Opo, umuulan na naman po. Ang ating mga surprises ay punong-puno ng blessings dahil umuulan. Ibig sabihin po no nanay, ay marami pang blessings na darating para sa inyo. So, sabi po ni Ma'am Jenny, surprise! Sabi niya, happy birthday to my fabulous mom. Halatang fabulous naman talaga si Mami. Always there for me when I need you. Always my biggest fan. You are loved. Wishing you long life to live. More birthdays to come and stay healthy as you are. You are truly a wonderful mother and an extraordinary person. Today is your birthday and you deserve it. Happy birthday, Mother. We love you from Josh, Jen, and baby Elora. Pag-English naman pala talaga. Nanousbid ako sa message ni Ma'am Jenny. Pero sabi niya po ay happy birthday po sa inyo. Salamat po. Opo. Pati sa inyo, ma'am. Salamat po. Yes po. Siyempre naman po yun ay para sa inyo, nanay. So, nanay, nagbigay po ng mensahe sa inyo si Ma'am Jenny. Meron ka po bang naisabihin pa sa kanya? Sa kanyang mga anak? Meron ka po bang last message sa kanya? Hindi po niya nakakalimutan ito yung birthday ko. Araw-araw po siya nilinisip sa akin. Ano-ano po siya nakakalimutan? Sa cellphone po kami nag-uusap. Talaga naman. Mapagmahal na anak si Ma'am Jenny. Ano po? Siya po kasi ang bunso kong anak sa walo. Sa walo po. Yung bunso, napakalayo niya pag Napakalayo niya. So, sana lahat ng anak ay katulad ni Ma'am Jenny, isang mapagmahal na anak sa kanyang nanay. So, ayun mga ka-JFS, nako, na-surpresa natin si nanay. At kanina nga ay nakita natin na siya ay busy sa kanilang bakuran. Pero alam niyo ba nanay na hindi pa po tayo nagtatapos sa mga surpresang ito? Dahil mga ka-JFS, sa pagbabalik namin ng ilang minuto, hahandugan natin si nanay ng isang napakagandang harana mula sa aming may napakagandang boses at poging haranista ng JFS Petals and Services na wala iba kundi si Kuya Gab. At kasabay nito, kakanta natin siya ng happy birthday at mag-blow siya ng kanyang cake. So wag po kayong aalis. Babalik kami sa ilang saglit lang. At iyan mga ka-JFS, nandito na po tayo sa napakagandang bahay ni Nanay Socorro. At kagaya na naipangako po natin sa kanya, syempre, hindi kumpleto ang kanyang birthday kung hindi siya haranahin ng aming napakagaling na surprise haranista. Walang iba kundi si Kuya Gab. Take it away, Kuya Gab! Down and oh my soul so weary when trouble comes and my heart burdening, then I am still and wait there in the silence until you came and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. And I am strong
I've been cold there in my shadow, to never have sunlight in your face. You were content to let me shine, that's your way. You always walk a step behind. So I was the one with all the glory, well, you were the one with all the strength. A beautiful face without a name for so long, a beautiful smile to hide the pain. Did you ever know that you're my hero, and everything I would like to be? Well, I can fly higher than an eagle, for you are the wind beneath my wings. It might have appeared to go unnoticed, but I've got it all here in my head. I want you to know I know the truth, of course I know it. I would be nothing without you. Did you ever know that you're my hero, and everything I would like to be? Well, I can fly higher than an eagle, for you are the wind beneath my wings, for you are the wind beneath my wings. Siyempre, palampakan natin si Mami. Happy birthday po! At ayan mga ka-JFS, naku, kinilig si Mami doon sa harana na yon. At syempre nanay, ang pumili ng kantang yon ay walang iba kundi si Ma'am Jennifer. At para po yun sa inyo. Naku mga ka-JFS, sabi ni nanay, every year merong pasabog si Ma'am Jenny para sa kanyang birthday. Kaya naman ngayon mga ka-JFS, ano bang inaantay natin? Tara na samahan natin si nanay na mag-blow ng kanyang cake. Pero bago yan, kantahan muna natin siya ng happy birthday. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Mami, happy birthday po sa inyo. Mami Socorro, ando pa rin po yung anak. At syempre, kasama ang JFS. Mami, make a wish po and then blow the candles. Yay! Ayun, nanay! Maraming salamat po sa inyo. Muli po, nanay, masaya po ba kayo ngayong hapon? Oo naman, isang thumbs up naman dyan, nanay. Thumbs up, ayan! Ayan, syempre, nag-thumbs up na si nanay. Pero yan, bago yan, nanay, syempre, ikaw po ang aming reyna ngayong hapon. Muli po, meron ka pa rin po bang masasabi o kaya mensahe sa mga anak niyo po, lalong-lalo na po kay Ma'am Jenny? Nagpapasalamat ako sa iyo, anak, at hindi mo ako nakakalimutan. Maraming salamat. Yan. Pinipigil ni Ma'am ang kanyang luha kasi ayaw niya maging emotional ngayong hapon. So ayan mga ka-JFS, naku, isa na namang nanay ang ating na-surpresa at nabigyan ng regalo ngayong hapon kasama ang buong JFS team. Kaya naman wag na wag po kayong bibitaw at patuloy niyo po kami suportahan para sa mga susunod na
aming Card Lang Surprises. Kasama niyo pa rin ako, me, myself, and I, host natin kay Ate Mitch, your JFS Seed Surprise Ambassadors, at magkita-kita tayo ulit sa susunod natin Card Lang Surprise, Mami! Bye-bye! Bye-bye po po na lang! Bye-bye!